Ako po si Jenny May Lipata, isang multi-grade teacher. Bilang isang multi-grade teacher, hindi ko talaga inaasahan nung una na sa ganitong kapalaran ako mapapadpad. Sa multi-grade kasi, ang problema, una, dahil nga magkakaiba ang mga bata ng baitang at edad, kung hindi mo sila bibigyan ng pansin, hindi sila magiging interesado. Multi-grade education. Ito ay uri ng klase na kung saan iba't ibang uri na mag-aaral ang nasa iisang silid-aralan. Iba-iba ng edad, kakayahan, at minsan ay mayroon pang nahahalo na may kapansanan. Ang multi-grade teaching ay hindi lamang nangyayari sa ating bansa. Ito rin ay laganap sa iba't ibang bansa katulad na lamang ng Australia, Finland, India, at kung saan-saan pa. Iba-iba ang kinahaharap na hirap at problema, hindi lamang ng mga estudyante, kundi na rin ng kanilang guro sa kung paano sila matuturuan. Sa Pilipinas, noong taong 2008 hanggang 2009, ay mayroong higit na 12,225 na mga pampublikong elementarya ay likas na multigrade. Ito ay 32% ng kabuuang 37,697 ng mga pampublikong paaralan sa elementarya sa buong Pilipinas. Aking idodokumentaryo ang kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa loob ng isang multigrade na klase at kung ano nga ba ang kalagayan ng mga estudyante, lalong-lalo na ng guro na nagtuturo. Ako po si Jenny May Lipata, isang multi-grade teacher. Bilang isang multi-grade teacher, hindi ko talaga inaasahan nung una na sa ganitong kapalaran ako mapapadpad. Kasi una, graduate ako sa mataas na paaralan at marami pa sanang oportunidad sa ibang lugar. Pero dahil dito na rin ako lumaki at gusto ko rin matuto yung mga kababayan ko,
mas nangibabaw yung puso ko para sa kanila. Okay, bigyan mo sa once makatang instruction sa maestra. Very good. Ang nakaka-prepare na sa materials for exam is pencils up the bit para makita ni ma'am. Pencils up or, mas mag-pencil mo, karan up ka naman. Kapag sinabi kasi multi-grade teacher, ito yung nag-handle ng dalawa o higit pang klase. Yung mono-grade naman, ito yung isang guro, isang klase yung tinuturuan. Satisfied in making all his dreams. So the boy was not contented. Walay satisfaction, walay katagbawan. No? Curious in the sky and wished so hard that he could reach out via the trees to pluck the twinkling stars. Look to me, pluck. To pluck the twinkling stars. Yeah, yes, stars. Would you like to eat the stars too? No. Huh? No. May multi-grade classes kasi kulang sa guro. Sa multi-grade kasi, ang problema, una, dahil nga magkakaiba ang mga bata ng baitang at edad, kung hindi mo sila bibigyan ng pansin, hindi sila magiging interesado. Bilang isang guro, kailangan mo talagang maging flexible. Hanggat maaari, hindi ikaw yung makakitaan ng panghihina, bagkos ikaw yung mapagkunan ng lakas at pag-asa nila. Sa dokumentaryong ito na ating ilalahad tungkol sa multi-grade na edukasyon, hindi lamang sa iba't ibang bahagi ng mundo, kundi mayroon ding hinaharap na problema at kakulangan ng sistema ng edukasyon sa ating bansa, tulad ng pandemya na ating kinakaharap ngayon. Ito ay tinukoy na ipamahagi ng pantay-pantay sa bawat mag-aaral. Mahalaga na ang programang ito, sa tulong ng DepEd at ng iba pang non-government organization, ang multi-grade na edukasyon ay isang layunin na dapat makamit. Ang pagtuturo ng multi-grade ay isang mahalaga at angkop na paraan upang matulungan ang mga bansa na maabot ang kanilang mga pandaigdigan layunin sa pamamagitan ng pagbibigay ng mataas na kalidad ng edukasyon sa mga bata na madalas na hindi napapansin ng kanilang sistema ng edukasyon dahil sa kanilang pamumuhay sa maliit, mahirap at malalayong komunidad. Dapat i-optimize ng bawat guro ang kasalukuyang mga mapagkukunan na may limitadong bilang ng mga guro na inaasahang magbibigay ng mga servisyong pang-edukasyon sa mas malaking saklaw. Bilang isang guro ng multigrade, dapat maunawaan ang pagkakaiba ng iyong mga mag-aaral at tingnan ang pagkakaiba na ito hindi bilang isang problema, ngunit bilang isang pagkakataon upang magamit at makabuo ng mas mahusay na pag-aaral. Kasama sa programang ito, ang tulong at mga benepisyo. Patuloy pa rin ang pagkilala ng DepEd sa pagkakaroon ng multi-grade classes upang mamuhunan sa mga guro tulad ng pagsasanay, curriculum development, at paghahanda ng mga learning materials na angkop para sa multi-grade classes
upang mapabuti ang elementarya, lalo na sa mga underserved at remote na lugar. Sa tulong ng programang ito, nabibigyan din ng pagkakataon ng mga mag-aaral na magtulungan at magdagdag sa mga sistema ng pagkatuto ng bawat isa. Sa dulo ng video na ito, kailangan nating ipalaganap ang edukasyon, lalo na ang multi-grade na edukasyon. Dahil ang programang ito ay mahalaga dahil hindi lamang ito naglalaang magbigay ng tuloy-tuloy na pagpasok sa mga kapaligiran ng paaralan, ngunit upang gampanan din ang mas malaking papel sa panlipunan ng pag-unlad ng mga guro at mag-aaral.